The Philippines has witnessed a significant surge in digital payments driven by factors such as the increasing internet penetration. The DTI E-Commerce Bureau will collaborate with the Bangko Sentral and other government agencies to incentivize the use of digital payments and promote their education and adoption among businesses and consumers. So nagdidisenyo kami ng polisiya para siguraduhin natin na safe at efficient yung ginagamit po nating services. Kasama po dyan ang digital payment services. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. In 2023, the share of digital payment transactions to total monthly retail payments reached 52.8%, surpassing the Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP's target of 50% under the Digital Payments Transformation Roadmap. At ngayong araw, nais nating malaman ano na nga ba ang estado ng digital payments na ito ngayon sa bansa at ano bang hakbang ang ginagawa ng ating gobyerno kaugnay dito. Huwag na nating patagalin, sasamahan tayong muli ni DTI Undersecretary Jean Pacheco para pag-usapan ang matunog na usapin tungkol sa digital payments. Lalo na't isa rin ito sa mga advokasiyang isinusulong ng DTI E-Commerce Group. Tama ba yun, Yusek Jean? Ay, tamang-tama. Yes na yes, CRV, yes na yes. And I'm very happy because today talagang digital payments ang focus natin. Because one of the things na pinag-uusapan natin sa e-commerce, pag e-commerce di ba, hindi lamang tayo bumibili, no? It's not like we are just buying from a platform. Tapos hinihintay natin, of course, na i-deliver. Siyempre, nandun yung component natin ng digital payments, no? So, we are very happy, we're very glad, we're very honored that we have here today yung ating partner, no, from the Bangko Sentral ng Pilipinas. Lagi kami magkasama nito, kapatid na, magkapatid. Attorney Bridget, later on you will introduce her. But dinidiscuss po natin ang digital payments in the context of e-commerce simply because napakalaki ho ng ng involvement relative to our internet transactions, no? In fact, we've been talking a lot about Internet Transactions Act. CRV, dito sa ITA, no, dito sa RA 11967, meron talagang mahalagang provision doon. Kaya kinikilala yung role at partnership ng Bangko Sentral at saka ng Department of Trade. Nakalagay doon that the DTI E-Commerce Bureau will collaborate with the Bangko Sentral and other government agencies to incentivize the use of digital payments and promote their education and adoption among businesses and consumers. Kaya tayo nandito ngayon, this is an effort to introduce sa ating mga kababayan, mag-digital payments po tayo. Pa-explain natin mamaya kay Attorney Bridget kung ano ba yung ibig sabihin lang digital payments. Kasi yung digital payments natin, konti lang yung alam natin kung ano yon. Later on, we'll ask Attorney Bridget. But Attorney Bridget and the digital payments, special shout out to DG Mert. DG Mert, hello. Marami kaming initiative. So number one, yung sa advocacy, no, whether it's social media, ito CRV, no, this is part of the advocacy to in mainstream media, no, not like social media lang, mainstream media. Tapos, meron kami dati, no, ng big project na nagbakas kami ng BSP, yung Cashless Expo na tinatawag. We organized Cashless Expo. First time in our history na nagkaroon tayo ng event na fair, yung ating before na may trade fair, at hindi ka pwedeng gumamit ng cash. Dapat either fund transfer, QR, of course, the wallet. Card. So, yes, credit card. And yeah. So, yun yung isang project na ginawa namin and we really realize the importance. Kabakas po namin ang BSP dito sa tinatawag na Digital Payments Transformation Roadmap. Halos mamemoryado ko na nga yung goals ng BSP. So, tatawagan na din sila. Pero dalawa talaga yun na bagay sa DTI din. One is yung ma-digitize yung merchant payments on the part of business at saka yung financial inclusion. Pala lahat ng Pilipino
Filipino, 'di ba, may access no to ano. So, I'm really looking forward to our discussion today, and we will look at Attorney Bridget of the BSP to explain to us in very clear terms, CRV, itong tinatawag nating digital payments. Okay, wow, that's a lot to take, Yusek. Pag talagang si Yusek ang nagpaliwanag, talagang kulang ang isang oras sa show natin, di ba? Wala pa yung bisita niyan, Yusek, ha? Okay, di ba? Kailangan dagdagan ng 15 there's minutes, so ha? many points. DTI has been very active at kaagapay ang bawat sektor o ahensya ng gobyerno. Isa na nga rito, ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At lagi po nating ibinabalita yan. Maraming balita ang DTI na aming sinasabi dito at inaanunsyo dito sa programang Open for Business. Kaya naman, kasama natin ngayon si Attorney Bridget Rose Messina Romero, Director of Payments Policy and Development Department ng BSP upang mas bigyan pa tayo ng malawak na kaalaman at impormasyon tungkol sa kanilang mandato at mga proyekto. Welcome dito sa Online Business at Open for Business. Attorney Bridget, how are you? Salamat. Maraming salamat, lalo na po sa paanyaya ninyo sa Bangko Sentral ng Pilipinas, CRV and Yusek Jean. Totoo po yung sinasabi ni Yusek Jean, lagi kaming magkasama at lagi po kaming tandem. E-commerce tsaka e-payments po ang pinopromote natin kasi marami nga pong benepisyo ang e-payments. So, mga programa pong katulad ng ganito, lalo na po online business, gusto po natin talaga maparating ang impormasyon kung bakit nga ba kailangan ko gumamit ng e-payments? Ano yung benepisyo niya sa akin? Whether individual po ako o negosyo ako. So, yun po ang ating pag-uusapan ngayong Ngayon, Attorney ngayon Bridget, po. it's not necessarily part of our conversation, pero curious lang ako ngayon, Attorney Bridget, dahil siyempre, e-commerce at e-payments ang pinag-uusapan. Ito ba, nababawasan na ang print ninyo na pera? Kasi di ba, ang e-payment, di ba, or e-wallet, ito yung, basically, these are numbers or codes na. But di ba, parang when we talk of the money, which is called Currency po. Currency. Bills, mga ganun po. Bills, notes, coins, yun. yes, And opo. these are currency. So, paano yun? Mas kukunti na lang ang prinoproduce ninyo na pera? Ganun po ba? Ang print ninyo? Mabilis na sagot lang po. Habang tumataas po kasi ang digital payment, iba po yung demand natin pa rin for cash. Yun po yung mga sinasabi po yung piniprint na pera at mga coins. So, sa ngayon po, nakikita namin, meron pa rin pong demand for cash. Sa iba-iba naman pong use case ang tawag po namin. Ibig sabihin, iba-ibang transaction po. So, ibig sabihin lang po nito, talagang lumalaki po yung economy natin. Kasi yung mga transaction na yun po yung gumagalaw po na pera sa loob po ng ekonomiya natin. Okay, take it away. Yusek. Ako siguro basic lang, pero very quickly so we can go into the details. Can you maybe, very, very briefly lang, Attorney Bridget, introduce lang your portfolio in the digital payments. And isama mo na rin yung, ito lagi natin dapat i-explain sa publiko, ano ba ang digital payments? Ayan. Kami po sa BSP, ang department po namin, Payments Policy and Development Department. So, pangalan pa lang po, Policy at Development. So, nagdidisenyo kami ng polisiya para siguraduhin natin na safe at efficient yung ginagamit po nating services. Kasama po dyan ang digital payment services. Kaya po sinasabi nating efficient kasi kapag digital po yung payment, mas efficient siya sa atin bilang individual, sa negosyo, sa gobyerno, sa lahat po, pangkalahatan. Kaya pinopromote po natin talaga ang paggamit nito. Kasama rin po dito, syempre, dahil hindi po lahat magagawa ng BSP, syempre po yan. Kasama natin na ibang government agencies katulad ng DTI, mga katulad po ninyo na tumutulong sa amin para mapalawak yung impormasyon na makakarating sa publiko. So, meron po tayong public at private stakeholders na lagi po natin kinakausap din. Ang goal po natin dito, lahat tayo malaman natin at gumamit tayo in a responsible manner po ng digital payments para makuha natin lahat ng benepisyo po nito. Pag digital payments, lahat ng mga tao, pag sinabing digital payments, ay, GCash, Maya. Ang tanong, yun ba yun? Opo. So, ang digital payments, yung nabanggit nyo na rin po kanina, ibig sabihin yan, elektroniko yung pamamaraan ng pagbabayad. So, kasama po dyan ng cards,
yung debit card, 'di ba? Kung meron po tayong halimbawa ATM, binibigyan po tayo ng bangko ng debit card po pwede pong gamitin 'yon pangbayad sa mga grocery, sa drugstore. Siyempre, credit card. Kung meron po kayong credit card, digital payments din po yan. Prepaid card, meron din po tayong ganon. So, digital payments din po yan. Yung isa pa pong klase ng digital payments, yung tinatawag po nating fund transfer. So, yung fund transfer po yan, Padala. Oo. padala po ng pera. Yan po yung magpapadala ko halimbawa kay Yusek Jean galing sa account ko, pwedeng bank account, papunta sa e-wallet ni Yusek Jean. Yun po yung fund transfer. So, digital payment din po yun. At hindi po kailangan na pareho yung institution. So, pwedeng pareho, pwedeng magkaiba. So, yun po, lahat yun, digital payments. Ngayon po, baka tanungin nyo, unahan ko na po kayo, QR codes, di ba po? Pagbibili kayo ngayon sa mga tindahan, marami kayo makita mga QR code, yung mga black and white na, Yes. na mga dots. Yun po, digital payments din po yun. Kasi, pag scan nyo po yung QR code, yung information po nung gusto nyong bayaran, na normally pag tayo, di ba, ini-input pa natin, isa-isa tina-type natin, nandun po yun sa code na yun. So, parang pinabilis lang natin yung fund transfer. Hindi na kailangan mag-input, scan nyo lang, tapos makukuha na yung details nung gusto ninyong bayaran. Digital payments. din po Okay. yun. I want to make this a little bit clear for our public and those who are watching. So, Attorney Bridget, please confirm lang. So, pag pumunta tayo sa mga malls, sa mga restaurants, meron tayong makikitang QRPH. Ito po, kaya alam po ninyo na QRPH yun kasi yung gitna niya, flag colors. Tama? Yes. Yun na yun. Kaya nyo alam na ito ay QRPH kasi yung gitna niya, flag color. So, QRPH yun. So, may mga tao na hindi alam lahat na pagka meron po kayong nakitang QRPH, pwede po ninyong gamitin yon galing sa inyong wallet, e-wallet. Pero di ba pwede din galing sa bangko? Yes, So, pwede rin baka po. hindi alam ng mga Para? tao. Di halimbawa, kunyari, ako po ay government employee. So, ang bangko ko po ay land bank. So, kung pupunta po ako dun sa store at makita ko po yung QRPH, hindi ho necessary na ako ay merong GCash o merong Maya. Hindi ho. Pwede ako gumamit ng QRPH using my bank account. Yes, Tama? pwede po yan. So, maybe you Opo. want to, Pero yun ay para sa mga government employees. Hindi No, po. ayan, Lahat okay. po. Lahat ng yan. bangko. Yes, Lahat ng bangko. opo. So, ito po yung sample ng QR code natin. So, magkaiba po siya. Bakit po siya magkaiba? Kasi magkaiba pong use case po ito, ma'am. Use case ang tawag namin po eh. Pero ibig sabihin lang po nun, kapag ka magbabayad kayo, di ba, ito yung isa-scan nyo. Yung tanong nyo po, limited lang ba siya sa kung sino yung gumagamit? Hindi po, kasi meron na pong ginawa ang BSP kasama ang mga bangko at e-money issuers. Meron po tayong project mga years ago before the pandemic na interoperability po ang tawag namin. So, ibig Okay. sabihin, pwede na mag-transfer from a bank account to an e-wallet po na account, yung mga GCash at Maya, and vice versa. Freely po, pwede pong mag-transfer. Ngayon, yung QR code po na ito, ginagamit po yung InstaPay. So, ibig sabihin, pag mag-generate po generate yung tawag ko po kasi pag login ni Yusek Jean sa mobile app po ng bangko niya or ng e-wallet provider po niya, pwede siyang, merong option doon, generate QR code. So, pwede po siya mag-generate ng QR code na yun, papadala niya lang po sa akin, mababayaran ko na po siya. So, ibig sabihin po, as we mentioned earlier, QR codes is just one of the many ways or many vehicles for digital payments. Ibig sabihin, sa lahat po ng sinabi ninyo, Attorney Bridget, kumbaga, debit card man yan, credit card man yan, fund transfer. Maraming hindi nakakaalam na akala nila, ano ba itong pinag-uusapan ni Yusek Jean at ni Attorney Bridget? Pero, ginagawa na pala nila. Yes. Ang tanong ko ngayon, ilan porsyento na ba ng mga Pilipino ang nasa digital payment system na? Kasi maaring
parang hindi ko pa naman alam yan eh. Hindi ko ako familiar yan. Pero nagbabayad ka sa ano? Nagbabayad ka, nagpapadala kang pera. Oo, di ba? So maaring in the system now, how do you, in terms of number, what's the percentage of Filipinos now on digital payments? Yeah, what's the current state? Yeah. Opo, yung current state natin. Sabi nyo nga po kanina, so meron po kaming report na nilabas on the status of digital payments dito sa Pilipinas para po sa taon na 2023. Noong 2023 po, ang nakalap natin na datos on an average monthly na data po, yung 52.8% ng transactions po natin in a month, digital form na. So, ibig sabihin nun, 5 out of 10 of our transactions in a month, digital na po. So, ganun na po kalaki yung porsyento ng digital. Siyempre, gusto po natin tumaas pa. Sana mas maging 8 pa siya, di ba, kung pwede po. At nakikita po natin dito, dahil din po to dun sa, di ba, nangyari po yung pandemic, yung mga tao, mas marami na pong nagbukas ng mga account. At yung mga may account na, nag-aral sila, paano ba gumamit ng digital na services. So, ibig sabihin po nito, yung mga tao natin na merong smartphone, may internet, may datos po kasi kaming kinolekta years ago, dumoble na po yung mga tao na gumagamit ng smartphone nila at ng internet nila to perform digital payment and financial services po. So, ibig sabihin, parami na po talaga yung gumagamit po nito. At kasama po nung sa status po ng digital payments po natin, more than 60% po nung ating payments, retail payments po kasi yung ating tinitignan eh. Galing po ito sa merchant payments. So, ibig sabihin, kaya po talagang close working relationship po kami lagi with the DTI. Ang merchant payments po, ang ibig sabihin yan, pag bumili ako sa grocery, merchant payment po yan. Pag nagbayad po ako ng e-commerce, nag-shopping po ako, Lazada, Shopee, ganyan po, Zalora, merchant payment din po yan. Kasunod sa merchant payment, yung susunod sa pinakamataas din po na volume, yung person to person. Dahil po, di ba marami, minsan kakain tayo sa labas, sabihin natin, o kung magbabayad, tapos singiling ko na lang kayo. Marami na pong nagsisplit ng bill, tas digital na rin po yung bayaran. Now, my question there, Attorney Bridget, is this. You mentioned the data, 5 out of 10 are transacting via digital. What about the profile? The profile and demographics. Mas nakikita mo ba na mas bata pa rin? Or may makikita mo rin ng mga negosyante medyo kahit na katulad namin ni Yusek Jean, gumagamit na rin. At pagdating naman dun sa areas where they are located, yung profile. Opo, yung profile. Yung sa ngayon po kasi dahil digital to, fluid po yung mga tao. So yung geographical po, wala pa po kaming datos doon. Kasi pwede po... Pero malamang mga urban centers yan, ano? Yun po kasi yung kadalasan yung may access sa internet. Internet at smartphone penetration. So yung ganong demographics po ang meron. At yun nga po, nakita namin yung mga mas bata, yung mga younger generation na mas sanay talaga gumamit ng telepono, sa kanila, pwedeng mas mataas pa sa 5 out of 10 yung digital transactions nila in a month. Kasi nga po, masanay sila gumamit nito. So, kung yung tiwala, hindi na muna sila kailangan kumbinsihin kasi alam nila kung paano nag-work yung technology. At nakikita din natin na mas marami tayong na-include financial inclusion kasi marami na pong nagbukas din ng mga e-wallets. Ang e-wallets po kasi mas madali siyang buksan kumpara sa regular na bank account dahil nga po yung onboarding process niya mas madali. Although marami na rin pong banks na meron po sa mobile app ng account opening po. Because of the Internet Transactions Act, we really are encouraging P2M, no? CRV, no? Okay. P2M. Explain natin. P2M, person to merchant. And P2P. So in other words, I think we'd like to ask Attorney Bridget. Attorney Bridget, sige, i-explain kasi we want the advocacy, di ba na? Kung merchant ka, kung negosyante ka, P2M ka. As a person, P2P ka. So ano ba yung P2P at yung P2M? Ano yung P2M? Yun. So yung person to person po muna. Halimbawa nun, kumain po tayo sa labas, tapos may isa pong nagbayad at ang gagawin natin, babayaran ko kayo dun sa kinain ko po. So yung bayad ko sa inyo, Yusek Jean, person to person yun. Kasi pareho po tayo na individual person.
Pero yung, let's say, si Yusek Jean po yung nagbayad doon sa restaurant. Yung bayad ni Yusek Jean papunta sa restaurant, yan po yung person to merchant na payment. Ngayon po, yung hawak ko kanina na QR code, magkaiba po yung ng kaunti yung itsura kapag person to person at saka person to merchant. Kasi may kaunti rin pong difference sa kung sino nagbabayad ng fees at saka transaction limit. So, magkano yung pwedeng ipadala. Doon sa person to person, makikita niyo po dapat itong QR code po na ito. Ganyan po yung itsura niya. So, may InstaPay po na nakalagay sa gitna. Kasi po, ang InstaPay natin, kasalukuyan, meron siyang transaction limit na 50,000 pesos per transaction. So, ibig sabihin, kung gusto mo magpadala ng more than 50,000, 2 beses pa siya kailangan ipadala. Bakit po ganun? Kasi ang InstaPay, real time po yan. Pag ibig sabihin ng real time, as soon as ipadala ko yung transaction, i-go ko siya, i-okay ko siya. In a matter of 2 to 3 seconds, makukuha po kaagad ni Yusek Jean yung pera sa account niya. Pag nakuha niya yon, pwede niya rin gamitin yon pang bayad pa sa iba niyang babayaran. So, kaya po... Pasubok mo mamaya sa akin, mag-send ka. Para makita po yung real time. Opo. Kaya po, InstaPay siya. Kasi parang near, instant payment po siya. Ngayon po, yung bayad halimbawa ni Yusek Jean papunta sa restaurant, ang gagamitin niya pong QR code, ito. Ganito po yung sabi niya, yung may flags po, ng color ng flags, blue, yellow, at saka red. Ang ibig sabihin po, pag nakita niyo po ito, kung si Yusek Jean magbabayad sa restaurant na hawak ito, wala siyang babayaran na fees dun sa restaurant. Kasi yung restaurant, siya yung merong ngayong kontrata dun sa bangko or sa EMI niya na nag-generate nitong QR code para mag-uusap sila magkano yung sisingil sa kanya na fees kasi iba-iba po yan. Yan yung commercial at competitive na po. So, pwedeng may promo period na walang fees or pwedeng mas maliit yung fees kung may volume, ganun. Nasa kanilang usapan na po yun. Pero ito po, walang transaction limit. Attorney Bridget Yusek Jean, so, siyempre, mga manunod sa atin, dahil alas 9 ng gabi ito, sabi nila, naku, hindi namin naintindihin yung kung P2M yan o P2P, P2M, ganyan. Basta, ang importante sa amin, nakarating ba? Nakapagbayad kami? Kaso, baka may mga pagkakataon na nawawala or hindi nakabayad or siyempre, halimbawa, nagkaroon ng, di ba, recently may mga problema tayo sa telcos, ganyan. Uy, nawalan ng signal, halimbawa. Feeling mo, nakabayad ka na. Wala nga lang yung proof na dumating. Kanino ba kami magrereklamo? Sa inyo ba? Dahil siyempre, nakilala ka namin ngayon ng mga kababayan natin. Na-introduce na si Attorney Bridget. So, may BSP na tayo. Kasi nung una, DTI lang. Sapat na kami sa DTI. So, halimbawa, pag may mga reklamo naman, complaints, paano pwede ka ba naming malapitan ang BSP at ano yung role ninyo pagdating sa mga ganong usapin sa complaints ng mga consumers? Maganda po yung tanong niyo kasi lagi po natatanong sa amin yan. So, ang sinasabi po namin lagi, kung meron kayong concern sa kahit anong transaksyon nyo sa bangko nyo, sila po ang una nyong lalapitan kailangan. Kasi sila po yung nakakaalam kung ano yung nangyari dun sa transaksyon nyo. Masasabi po nila kaagad kung tumuloy yung transaksyon o hindi. Ang ibig sabihin po nito, kung halimbawa nagpadala ako kay Yusek Jean po ng pera, bangko ako, e-wallet siya, yung bangko ko po yung dapat kausapin ko. Hindi po yung e-wallet ni Yusek Jean. Kailangan po kung kanino po ako may account. Ngayon po... Kasi doon nang gagaling yung pondo. Opo. Kumbaga yung pera mo, yung Opo. pinanggalingan. Okay. Opo. At saka kilala nila kayo, may information sila tungkol sa inyo, may access sila sa system po nila. So malalaman nila na, tumuloy, may imbestigahan nila yon. Kung sakali naman po na hindi sila masatisfy sa proseso po ng bangko o ng mga EMIs, ano po yan? Regulated at supervised po yan ng Bangko Sentral. So pwede rin po silang magdulog ng kanilang concern sa BSP. Meron po kaming sinasabi na online chatbot na tawag po namin BSP Online Body or BOB, B-O-B po. Accessible po yan, ibig sabihin buksan nila ang BSP website o kaya ang official Facebook page ng BSP.
pwede na po nilang makausap si Bob po doon. Tapos, lalagay lang po nila kung anong concern nila doon, tutulungan namin sila para mag-coordinate po doon sa bangko or doon sa EMI na meron po silang concern. Si Bob matalino yun Si Bob. So, yun yung AI na yun. Oo, matalino si Bob. Oo. Pero kung meron tayong CRV, meron kang CPR. Ano yun? CPR? Kwento mo na yung CPR. Sige na, Attorney Bridget. Oo. Tama. Kasi dahil nga syempre marami din po kami nakukuhang complaints at concerns. So naisip namin, kailangan nating mapalawak pa yung mga impormasyon sa publiko para hindi sila maloko or muntikan maloloko, di ba? Yan po yung sinasabi ni ECG na CPR. Ang CPR po, ibig sabihin yan, check, protect, and report. So ibig sabihin po, una, check. Kung meron kayong nakuhang mensahe, whether SMS or email, at suspicious po siya, hindi nyo siya ina-expect na wala naman kayong transaksyon, may nakuha kayo, tignan nyo po yung mensahe, i-inspect nyo kaagad siya. And then, pag-protect po, ibig sabihin yan, huwag nyong i-share ang inyong details sa ibang tao. Ano po yung details na huwag i-share? Bank account details. Ibig sabihin, password. Yung mga one-time password, diba, kung nagagawa na pa kayo ng fund transfer, magte-text sa inyo, one-time passcode, tas 6 digits or 4 digits po yun. Huwag nyo i-share po sa iba yun. Kasi, yun po yung paraan na ginagamit para mag-authenticate po ng transaction, para mag-push through yung transaction. So, protect po yung information na yun. Huwag nyo papadala sa iba. Yung R naman po, report. Kung sakaling may suspicious nga po kayong makuhang mensahe, i-report nyo kaagad sa bangko o sa EMI nyo at pwede rin po nga kayong sumangguni sa BSP. So, ibig sabihin, sa mga nakikinig at nanonood sa atin news, pwedeng lapitan dalawa. Pero ang sinasabi kasi yung the last discussion that we had, don't go out of the system. Tama? Right. Di ba? If you're using, di ba, nakikinig ako, Yusek. If diba? I'm using maybe Mo. this specific app, don't go out of that system to put your complaints. Pero dito, pwedeng mag-go out of the system ka. Kasi pwedeng complementary kaya yon na lalapit ako, pupunta ako sa website. So, it's the same, ang tawag nito, it's the same principle, right? Kasi parang sinasabi natin sa goods, di ba, dito sa ITA, ang sinasabi natin, kung kayo ay may problema sa binilan ninyong platform, doon kayo muna magreklamo bago kayo pumunta sa Department of Trade and Industry. Ganun yung sinasabi kanina nila, Attorney Bridget. Kung kayo ay may problema sa inyong... sa bangko mo. Sa bangko mo, di ba? Ganun, doon ka muna. Doon ka muna. Tsaka mo, pero this is a digital financial service. So, ang talagang takbuhan nyo talaga, si Bangko Sentral. So, yun yung natin. Yun yung talagang nililinaw talaga natin na So, siguro ang isa natin pang pwede nating i-discuss, Attorney Bridget, kasi this is consumer complaint and now is the time na to always, hindi tayo magpapagod dito sa kakasabi sa publiko, no, na alam na natin si CPR, no? Pero in your experience and based on what has been reported to the BSP for many, what are the usual complaints or nabibiktima yung mga tao relative to digital payments? So yung mga usual, yung delayed yung katulad po ng sinabi kayo na pwede kasi may nawala yung signal, ganun. So, pwedeng delayed na receiving of funds. So, hindi ka agad nakarating. So, yung isa po. Pangalawa, syempre yung mga scams na usong-uso na. Doon sa delayed po na crediting, ang magandang balita ko po dyan, meron na po kaming na-issue na policy that will be in force po and effect starting January 1, 2025. So kung gusto niyo po malaman ang policy na yun, halimbawa po sa InstaPay, dahil ang promise po natin sa InstaPay, real time po yan, 2 to 3 seconds, kailangan makuha nyo na. Doon sa policy po namin, kung sakaling magkaroon ng delay at hindi nakuha in 2 to 3 seconds, kailangan mabilis kumaksyon yung mga involved na bangko at saka EMI. Ibig sabihin yung bangko ko, yung e-wallet nyo at yung nag-ooperate ng sistema na private po kasi yun. Bilisan nila kasi kailangan within 1 hour, either mabalik sa akin yung pera or makarating na siya sa e-wallet ni Yusik. How will I complain?
Ayan, maganda to, new policy siya, no? How will I complain right away? Kunyari, biglang hindi pala pumasok. How will I complain? Opo. Kadalasan po, dahil hindi pumasok, ang magko-complain yan, yung nagpadala po ako. So, kung magko-complain po ako sa bangko ko, yung sinasabi po kanina ni CRV na sa mobile app, tama po yun. Kasi kung may naka-encounter ka agad na problema, complain ka kaagad sa bangko mo. Sabihin mo, ano nangyari, nagpadala ako. Tapos, kapag hindi lang po niya ma-satisfy, hindi siya nagbigay kaagad ng sagot o ng feedback po sa inyo, doon po natin idalin kay BSP po yung concern po nila. But you know, there's another thing which happened to me personally, attorney, which is a good maybe feature made by this specific app. So I paid something, and then it didn't push through. I felt that there was because there's no confirmation, di ba? The latter part, it will tell you your payment was successful, di ba? And then, I tried to pay again. The good thing was, the app mentioned, It is still in process. Sabi niya, Yes. oops, it seems that you pay already. Yes. Maybe we can wait for further what's this That's right. verification, Yes. which is a good thing. Yes. Because kumbaga, but those are the safety measures put in place by that specific app. But we hope, are there with DTI and BSP, do you have initiatives also like this to ensure na ginagawa na pala ng isang app yun or isang kumpanya? O di baka pwedeng magbigay na rin kayo ng ibang pamamaraan na measures na ganun para maging industry standard na siya. Di ba? Lalo na hindi naman laging naaasahan ang internet. Lalo na sa mga kalamidad na at disasters, di ba? May delay talaga. So, what are the initiatives of both TTI and BSP to ensure that these safety measures na rin na laging nangyayari ay may action ang mga kumpanya? Opo, maganda po yung tanong nyo kasi tama po kayo, magkasama po kami ng DTI dito dahil kung bumibili po kayo at doon kayo, yun yung dahilan kaya kayo nagbabayad. So sa DTI po, sa kanila po yung merchant kung saan kayo bumibili at sa BSP naman po yung nagbibigay ng service, ng fund transfer service. So sa ganung paraan po, di ba may inisya po kami na policy na bago. Yung kasunod po nun, yung proseso na po na sinasabi ninyo na pag-standardize. Kung halimbawa, may binili kayo, tapos gusto nyo siguraduhin na natanggap siya. O halimbawa may binili kayo tapos sabi nyo, ay gusto kong ibalik, paano akong mag-refund? So yun po yung kasunod na pag-uusapan namin nila, USEC Gene. Gusto po natin, syempre, seamless po yung proseso para sa mga consumers. Halimbawa, wala kayong binili. Kumbaga, walang kaakibat na goods or service kayong binili. Talagang fund transfer lang po siya pera. Kasama po siya dun sa policy natin. Kailangan, halimbawa, na-experience natin yan, minsan nagda-down yung bangko, yung mobile app ng bangko natin o ng e-wallet natin. Kasama dun na kailangan sabihan niya kayo na magda-down kami ng ganito. So, yung mga transactions nyo, iplano nyo. So, kasama po yun na meron na kaming standard po na sinasabi ninyo na notice kapag may downtime po sila. At kung sakaling unscheduled po yung downtime, biglaan lang po, tas syempre hindi kayo nakapagplano, required din po sila na sabihan kayo ano nang nangyari dun sa downtime nila para alam ninyo na, sige, inaayos pa nila yung downtime nila, pwede ko silang magamit in 4 hours. Yung ganun po. Para po standard across all supervised na institutions. Pare-pareho po sila ng Basta isa lang masasabi ko na between BSP and DTI, e-commerce team, abangan nyo po, no? Kasi there are really a lot of things that, But ikaw, Attorney Bridget, baka meron kang gustong sa amin, what's cooking? What else are we expecting? Do you have some policies going on out there that we should look into or look at? Bukod sa QR code, marami pa po kaming mga services na niluluto nga po together with the payments industry. Mukhang magbabalik si Attorney Bridget dito. Opo. So, ang goal po namin, mas padaliin ang pagbabayad. So, halimbawa, yung kanina sabi ko, may utang ako kay USEC Gene. Imbis na sasabihin ko, USEC Gene, padala mo nga sa akin QR code mo. Tapos, aantayin pa ni USEC Gene magbayad ako sa kanya. Mas madali na po. Gagawin ni USEC Gene, pasok siya sa mobile app, magre-request siya sa akin ng bayad, request to pay.
Pagdating po sa akin ng request to pay, re-reviewin ko na lang, ito yung utang ko kay Yusik Jean, tapos okay. Tapos darating na yung pera kay Yusik Jean in 2 to 3 seconds. Wow. Attorney Bridget, could you maybe tell our viewers na natatakot mag-digital payments? Na, I mean, you've been hearing a lot of things, right? What would you say to those who are not yet into digital payments? The assurance says, if you were to give that a little bit of some tip or assurance. Opo. Masasabi ko po, tama po kayo, huwag kayong matakot. Kailangan ninyong subukan po para makita nyo gaano po siya convenient. Kasi yung nasabi nga po namin, tiyato nyo kayo na yung demographics profile. Marami po kami nakita na mga first-time users noong pandemic. Nakita nila yung convenience. After nun, hindi na sila nagdadala ng cash. Kasi hindi lang siya convenient. Secure din siya. Bakit po siya secure? Dahil ang BSP, closely supervised po niya yung mga bangko at e-wallet providers natin. Pag sinabi po natin closely supervised, may mga policies po tayo na kailangan sundin nila. At yung policy natin, ina-update din po natin yan regularly para naaayon siya sa panahon. So, sigurado yung ilalagay po ninyong pera sa mga account na yan dahil marami po tayong regulasyon na sinisiguradong magagamit nyo siya at makukuha nyo siya. At marami rin po tayong regulasyon para i-ensure na safe yung payment service na in-offer po nila sa inyo. Kasama rin po dyan na required po sila na magbigay sa inyo ng customer assistance mechanism. So, madalas na ninyo natatanong yung paano nga pag may complaint. So, kasama rin po yun sa kailangan nilang i-establish. So, lahat po ng paraan para makausap kayo, kailangan meron po sila kung meron silang concern. So, ngayon po, ang paggamit po ng digital payments na nakita namin, kadalasan, kailangan lang talaga po ng first-hand experience. So ako po, hinihikayat ko na subukan nyo lang po, kahit once lang po. At makikita nyo talaga, siguradong mararamdaman po ninyo yung convenience po niya. Wow! I think talagang magbabalik si Attorney Bridget ngayon. Today's conversation underscores the importance of partnerships between regulators in building a robust digital payments ecosystem. Thank you very much, Attorney Bridget. At sana magbalik ka pa dito dahil marami pa kaming mga tanong. Thank you, Attorney Bridget, for sharing your initiatives on how we can all embrace digital payments with confidence. So, thank you so much. Maraming salamat, Attorney Bridget. BSP, nandyan kayo with, to help the DTI para pagbigyan, no? Thank you for talagang pagbibigyan ng aming mga request. Thank you also for showing us how much work goes into making sure digital payment transactions are secure and seamless, as well as building confidence for both online consumers and merchants. So, to our viewers, let's take what we have learned today to heart, no? And explore the benefits of digital payments while staying vigilant against potential threats. And of course, sa aking partner, si RV, maraming salamat ulit for having us dito sa online business at Open for Business. At very exciting ang mga susunod nating mga guests at topics. Talagang pinaghandaan ito. Kasama natin ang Department of Trade and Industry. Hindi tayo magsasawang patuloy na i-promote ang e-commerce at magbigay ng makabuluhang kaalaman para sa publiko. Kaisa ang Open for Business ng DTI para siguraduhin kayo ay laging may alam at may pakialam sa mga kaganapang mahalaga sa pagninegosyo. And our buzzword of the week is ACH, or Automated Clearing House. It is a multilateral legally binding agreement that lays down the clearing and participation rules for a particular payment stream to facilitate electronic fund transfers among its participants. And our quote of the week is from Australian futurist Brett King. He said, "The mobile phone is a far better device to create financial inclusion than the branch." Maraming salamat sa isang oras na pagsama sa amin upang tunghayan ang isang makabuluhang usapan ukol sa negosyo dito lang sa Open for Business. Hanggang sa susunod na linggo.
Samahan nyo kaming muli dito sa Open for Business. Catch us too on Facebook and YouTube. Like and subscribe on our social media page at Net25 TV. We will bring you more insights from industry experts, thought leaders, CEOs, and featured SMEs. Together, let us help encourage business development in the Philippines. Sharpen your business acumen with the pulse and set the trend for as long as you're informed and open for business. Ito po si Cesar Vallejos. Marami pong salamat.